sa ngala ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, upang maging marapat ay sa banala pagdiriwang, ianda natin natin mga sarili at pagsisiyan ng mga nagawang pagkakasala. Naamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha kong nagkasala sa isip, salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya ay ko sa malabirhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyari ang Diyos, patuwarin tayo sa ating mga kasalanan, at patumbayan tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawan mo kami. Panginoon, kawan mo kami. Kristo, kawan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kawan mo, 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 mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama nami makapangyarihan sa pagganap namin ng apat na pong araw ng paghahanda. Ang aming kalooban ay yung pagindapatin para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay upang masaya namin maipahayag ang magandang balita na iyong pagliligtas sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawak siyang panukat. Sumukat siya ng limang daang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat uli siya ng limang daang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng limang daang metro, ngunit yaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangan languyin upang matawid sinabi niya sa akin, Tao, tandaan mo ang lugar na ito. Naglakad kami sa pangpang -pang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pangpang -pang ng ilog. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pangpang -pang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito, ni mawawala ng bunga, pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan. At handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot mundoy mayanigman. Kahit na sa dagat, ang bundok mabual. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos. Sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahan ng lunsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila. Mula sa umaga ay kanyang alaga. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Nasa atin ang Dios makapangyarihan, ang Dios ni Jacob na ating kanlungan. Anuman ang Kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ikay hahanga. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Magsitayo po ang lahat. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta sa si Jesus sa Jerusalem sa lungsod na ito. Malapit sa pintuan ng mga tupa ay may malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin ito'y sa wikang Hebreo, ay bedesta. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay, at mga paralitiko. inintay nilang gumalawan tubig sapagat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig Ama unang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling anuman ang kanyang karamdaman. Do'y may isang lalaking tatlumput walong taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal na may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, Ibig mo bang gumaling? Sumagot ang may sakit ginoo wala po maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig patungo pa mga koroon ay may naunahan nauuna na sa akin sinabi sa kanya ni tumindig ka dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka at pagdakay gumaling ang lalaki dinala ang kanyang higaan at lumakad no'y araw ng pamamahinga. Kaya't sinabi ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, Araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan. Ngunit sumagot siya, ang nagpagaling sa akin, ang nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako. At siya'y tinanong nila, sino nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, Magaling ka na ngayon, huwag ka nang magkakasala. Baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo, na si ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito ay sinimulang usigi ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin sa mga social media outfit natin. Ano ang humahadlang sa iyo para maging mabuti? Ano ang humahadlang sa pagkatao mo para lumitaw ang kabutihan mo? Ang ibang ugali, ang ibang sitwasyon sa buhay ang nagiging sanhi o hadlang para ikaw ay hindi makagawa ng mabuti sa kapwa? Ano nga ba ang hadlang sa pagkatao natin at hindi tayo nagiging mabuti kung minsan sa isa't isa? Ano ang humahadlang sa iyo? Sa ating pagninilay para sa umagang ito, si Jesus na ating Panginoon, ang poong Yesus na sareno. Kahit anong batas, kahit anong pamahiin, kahit anong sitwasyon, hindi siya nahahadlangan sa paggawa niya ng mabuti sa atin. Sa katunayan, maging kasalanan natin ay hindi hadlang upang tayo pakitaan ng Panginoong Diyos, ng poong Yesus na sareno, ng kanyang pagpapala. Kahit anong bagay, kahit anong batas, kahit anong sitwasyon, hindi kayang hadlangan ang kabutihan ng Diyos sa atin. Maging pagkukulang at kahinaan natin hindi hadlang upang iparamdam ng Diyos ang pag-ibig niya sa atin. Kaya kung titignan o lilimiin natin o pagninilayan natin, sa atin din dapat walang batas na hahadlang sa atin para maging mabuti sa kapwa. Walang batas, tradisyon, ugali, ang maaring humadlang sa atin para tay maging mapagkawang gawa, maging mabuti. Huwag nating sasabihin, mahirap lang ako at ang kahirapan ko dahilan para manloko ako. Ang kahirapan ko ang dahilan para maging madamot ako. Ang kawalan ko sa buhay ay maging dahilan para hindi ako maging mapagbigay sa katulad ko ring wala. Ang kahirapan natin hindi dapat maging hadlang upang tayo maging mabuti sa kapwa. At kung merong ka naman, kung ikay na may pinagpala na maraming biyaya, ang pinag-aralan mo hindi dapat maging hadlang para ikay makaunawa sa napakahirap unawain ang kakayahan mo sa buhay, ang pagunlad mo, ang pera mo, ang kayamanan mo. Hindi dapat hadlang para maging mabuti ka sa kapwa mo. Ang lahat ng biyayang merong ka ay hindi binigay sa iyo para magkaroon ka ng kapangyarihan manlait, magmaliit, mangyapak ng mga wala. Kung pinagpala tayo mas lalo tayong binigyan ng Diyos ng kakayahan na maging mapagbigay, maging mabuti, maging maunawain, at maging mapagpatawad. Kahit kasalanan ng kapwa natin, hindi dapat maging hadlang upang tayo maging mabuti sa kanila. Kung minsan ang pagkakamali ng kapwa natin sa atin ang nagiging dahilan kung bakit tayo nagiging masungit, masama, madamot, papagmalaki. Ang pagkakamali ng kapwa natin sa atin ay hindi dapat magtulak sa atin para gawan sila ng hindi masama. Huwag tayong gagawa na masama sa gumawa sa atin na masama. Binigyan tayo ng Diyos ng pag -ibig. At yan ang gagamitin natin. Narinig nyo sa Ebanghelyo ang paggaling na isang paralitiko. 38 years paralyzed. Walang batas. Walang tradisyon ng hudiyo. Ang humadlang para magpagaling sa may sakit ang poong Jesus na sareno. Kaya sa pagdadasal natin, pagsisimba natin, lagay natin sa isip at puso natin na maging ang ating mga pagkukulang sa buhay, maging ang ating mga pagkakamali, maging ang ating mga pangit na nakaraan, ay hindi hadlang sa poong Jesus na sareno para ikaw ay mahalin. Hindi hadlang dahil hindi siya katulad natin. Tayo mapaghiganti tayo hindi binati hindi ko rin babatiin pinagdamutan ako pagdadamutan ko rin binastos ako bastosing ko rin siya hindi tinuturuan niya tayo ngayon walang pangit ang maaring humadlang sa kabutihan mo ikaw na tinawag ng Diyos ikaw na naririto tayong naririto kahit anong pangit ang ipinakita sa atin ang kapwa natin. Hindi ito magiging dahilan para maging pangit din ang pagkatao natin sa iba. Gayahin natin ang poong Yesus Nazareno. Walang hadlang sa kanyang pagmamahal. Walang kondisyon ng kanyang pagmamahal. Maring yung sabihin, mahirap hindi po. Napakadali lalo na sa mga magulang. Sinong magulang dito ang gumanti sa pagkakamali ng kanyang sariling anak? Taas ang kamay. Kahit na binabalasubas kayo minsan, binabastos, winawalang galang ng sariling anak, ang magulang hindi gaganti ng anumang pangit sa anak. Kahit nasasakta ng isang ina o isang ama, hindi niya iniisip na din ang kanyang anak. Kung kayang gawin na magulang, kaya nating gawing mga anak ng Diyos. Panindigan lang natin na tayo tinawag ng Diyos. Mahirap pag ayaw natin, madali pag ginusto natin. Masakit kung minsan ang ginagawa sa atin ng kapwa natin. Masakit minsan ang sinasabi sa atin ng kapwa natin. Pero kaya pa rin natin silang suklian ng kabutihan. Walang hahad lang sa kabutihan mo. Mabuti kang tao kahit bastusin ka kahit laiting ka, kaya mong yumuko at umusal ng dasal. Kaya natin, kaya natin maging mabuti. Ngayong panahon ng kwaresma na sinusundan natin ang Panginoong Yesus, ang Pong Yesus na sareno. Sinusundan natin siya na siya na walang humadlang sa kabutihan niya. Tinatawag din tayong walang hahadlang sa kabutihan mo. Mabuti ka dahil anak ka ng Diyos. Walang ipinanganak sa mundong ito na masama. Tayo'y pinanganak at humihinga ng hininga ng Diyos. Ang dala natin ay buhay ng Diyos. Kaya ikaw, kapatid ko, ikaw ay anak ng Diyos. Lahat na nagkasala sa iyo, ang mo na sila. Bahala ang Diyos sa kanila. Sa mga lumapastangan sa iyo, hayaan mo sila. Ayaw kang ngitian, ngitian mo pa rin. Ayaw kang batiin, batiin mo pa rin. Pinagmataasan ka, yuko mo lang ulo mo. Mahal din ang Diyos, yun. Mahal ng Diyos tayong makasalanan. Mahal ng Diyos ang lahat. Kaya kahit kasalanan natin, kahit kahinaan natin, kahit pagkukulang natin, kahit ang paulit-ulit nating pagkakasala, hindi nakakahadlang sa pag-ibig ng Diyos sa atin dahil siya'y nagmamahal na walang kondisyon. Manatili tayo sa pag-ibig ng mahal na pong Yesus na sareno. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kabatid, habang higit nating nakikilala ang Diyos, lalo nating nauunawaan ang lubos tayong umaasa sa Kaniya. Ang itutugon po natin, banal na tagapag, tagapagpagaling, tulungan mo kami. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga pinuno ng simbahan, naway lubos na mag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod kay Kristo, manalangin tayo. Panal ba na takapagpagaling, -pag tulungan mo kami. Kayo. Tayo naway magkaroon ng pusong bukas sa pag-aalay ng sarili at lumago sa pagsunod kay Kristo na may pusong maamo at mapagkumbaba Manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, -pag -pag tulungan mo kami. Tayo naway magkaroon ng tunay na diwa ng kababaang loob sa ating pakikitungo sa mga dukha at mga api at makita natin ang presensya ni Kristo sa kanila. Manalangin tayo. Banal, Banal na, na tagapagpagaling, -pag tulungan mo kami. Ang mga may sakit, nawa'y makatagpo ng pagmamahal at pagtataguyod sa mga nangangalaga sa kanila manalangin tayo banal na tagapagpagaling -pag pag tulungan mo, mo kami. kami sama natin sa ating panalangin ang lahat ng mga intensyon kahilingan lalo na ang kagalingan ng mga may karamdaman at ang mga taong may mabigat na suliranin at pagsubok sa buhay at ang mga yumao, manalangin tayo sa Panginoon. Panal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tumahimig po tayo sumandali para naman po sa ating mga pansariling pasasalamat at mga kahilingan. Panginoong Diyos, sama ng mga dukha, bagamat batid namin ang aming mga kahinaan at pagmamalaki, dinggin mo ang mga kahilingan na iyong bayang nangangailangan ng iyong tulong. Dinadalangin namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. So I Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Amanami namin lumikha, inialay namin sa iyo ang mga kalog ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkopkop sa aming lahat na iyong binubuhay sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na iga aming pasalamatan sa pamagitan ni Yesu Kristo naming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamias ng pagsalungat sa pananagutan niyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong kinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga okbo napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O oh, sana sir. sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsulot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Pampara sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo, Bago niya ang kusang loob maging handog, nawa kaniyan tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanya mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gay hindi naman umatapos sa ngapunan, inawakan niya ang kalis. Muli ganyan pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanya mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nambago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa igapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Pagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagamatay at muling pag na iyong anak. Kaya dinalay namin sa yon tinapay na nagbibigay buhay, parang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig. Kaisa ni Francisco naming Santo Papa at ni Jose naming Obispo at Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay. May pag-aasang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Pawan mo sila't at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Maria, ina na Diyos, ng kabyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak naming na Panginoong Yesu Kristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili na nakagaling na utos sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, pahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alan mo. Mapas sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at wag mo kaming pahintulot sa tukso adi iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama, pagaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sesu si Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan at pag-ibig ng Panginoong Yesu Kristo, na mahal na poong Yesus Nazareno, na sareno, nawa ay laging sumay niyong lahat. At sumay iyo rin. Magbigayan kayo't magangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ng Diyos, na nag-aalis ng na kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na nag-aalis ng na kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na nag-aalis ng na kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. magsulod po ang lahat. Mga kapatid, si ang kordero ng Diyos, nagalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang Diyos na patuloy na nagmamahal at nagpapagaling sa atin. Mapalad tayo ngayon tinawag sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Namahingatan tayong lahat ng katawan at dugo ni Kristo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. amen. Para sa lahat nang tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng le-minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. so oh. Announcement, ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampamayanang daan ng krus sa darating na linggo, March 17, 2024 sa ganap na 1.30 ng hapon. Magdala po tayo ng ating mga sariling cross, Makiisa po tayo. Inihandog po ng Simbahan ng KIAPO ang Nasareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang Nasareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building, ground floor, Evangelista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi at ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong dalisay ang aming kaloban at panibaguhin mo ito sa aming pakikinabang. Ubangan tulong mo ngayon at sa hinaharap ay aming lubusang matanggap sa pamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbabasbas. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na pong Yesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Bas-basan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin, dasalan, medalyon, sa pamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako nila noon sa biniyag na ikay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng dakila at makapangyarihang Diyos ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Umayo kayo sa biyaya, pagpapala, pagibig ng mahal na poong Yesus Nazareno. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Sa Diyos. Sa Padre, Jesus,